Hi guys, good morning. Snowstorm alert pala today since kahapon pa pala. So paglabas ko ng bahay, ayan, ganyan yung situation. So napakadaming snow sa labas, napakahangin. Kala ko na spring na, pero may pahabol pang snow. Umabahan ng snow. Yesterday afternoon, but still i-bust ulit tayo for this video. Blowing snow pa din. Woo! Yun yun guys, oh. Kaya niyo pa to. Kabundok na snow. Snow pa moro. Yung snow dyan, oh. Hangin sa mukha. Yan. Shortcut tayo dito guys. Shortcut eh. Yan. Diba? Pag sa Pinas to parang ano na yun, level 4 siguro. Sa highway na talaga ako namaan kasi hindi madaanan yung ano eh, ang gilid, ang pedestrian, puro snow. Pangulubog ako. Talog natin yung snow. Wala na naglalakad ah. Jason, hindi siya pumasok sa papasok. Okay, ako na lang. Wala naman ako ibang gagawin sa bahay. So papasok tayo kahit ilang oras lang. Sayang dollars. Time pa naman. Mas time na ganito din. Pero mas worse to. Papasok din ako. Ayan. Nilalakad ko araw-araw. Exercise din. Diba? Oh, kaya na. Dami mga nag-shovel. Thank you rin yung Pilipinas. Pang winter talaga. Ganda. Palaw na to eh. Nasa Batangas talaga ako dumaan. Kapag
malapit ko sa snow. Industriya, no? Kanan. Karating na langit. Tatas na langit. Gusto magkalada, oh. Ito, ganito. Ay. Masyadong malakas. Bilis lang guys, sa store na tayo. Whistle na yung hangin. Kapan? Storm. Storm ka lang. Ito pera. Kaya pa. Narinig nila yung Canada ng ground. Feeling nila madali lang. Feeling nila okay lang. O di ganun. Yung lahat ng nasa Canada ay bed of roses na yung situation nila. Marami nagsasagal din. Dahil ganito. Sagal to sa mga baluan. Sa mga sasakyan pa. Tayo araw pwede mag-tap. Yung sahod natin mag-tap. Marami tayo.
taas, tagilid. Warrior tayo eh. Wala lang. Resti ko naman bukas. Okay lang. Sana di ako buwakan. Kailangan ko ng rest. Later. And finally guys, nakaabot na sa store. Diba, after all the struggles, ang lakas ng hangin and all, pero survive pa din. 6.5 hours later. So before ako mag-out guys, so na-check ko sa labas kasi magtatapon ako ng basura. Hindi ako makatapon ng basura namin kasi ang lakas kasi ng hangin at ang snow napakakapal sa likod. So nag-initiate na lang ako na i-shovel ko yung sa labas para matapon ko yung basura namin kasi madami na din. Oh God! Oh God! Pa-out na tayo guys.
mag-whistle. Pala. Kapal dyan.